na napagawa ko ang aking flooring. Yay! Yan. Nalagyan na natin ito ng floor, cement. Then, papakilala ko sa iyo ang aking tagabuhat ng buhit. Anong tubig? Ng water. Yan guys. Kung nakikita nyo, wala pa siyang asawa, pwede nyo siyang kunin dito. Yan. Yan. Lalagay ko muna to dito para makita nyo ang aking mother and Mario. Yan. Kinasta na sa aning nagyan. Yon, ganon. Nagalit ang aking brother. Yan guys, update. Ngayon, kung nakikita nyo guys, may mga pogi dito sa atin. Yan, pogi. Ito ang pinaka-pogi talaga sa amin. Ang aking pinsan. Nakikita nyo siya guys, mysterious guy. It's a mysterious. It's a handsome boy. He didn't act anything. Then he borrowed my washing machine. Yeah. Oh, the water is falling down. Yan guys. Oh, si Aling Marites nandito pa rin. Nagkikis-kis ng gisa. Yan pa rin. Uy, ang ating dolphin ay ang aking asawa. Yan. Ito naman ang kanyang ang aking jumangkin. Alin dyan, DJ? Halika kami dyan. Yan na, pinagtulungan na nila ang planggana dahil hindi na tama dapat. Yan. Kung nakita nyo guys, binubuhos niya kasi ipaploring nga siya guys. Oh, kulang pa. Balik ulit. Yan. Dapat daw guys, dapat daw ganito yung hindi na daw bumababa yung tubig. It means pwede na siyang i-flooring. Nice. Nakikita nyo guys, may sayawan dito sa amin ngayon at sasayaw. Example the mother ng bulots. Stop, stop, stop. At nandito, may dumayo sa amin isang marites. May dumayo pala sa amin dito isang marites. At nandyan, nakikinig sa aming kwento. Yan. Para makasagat ng ating balita. Kung kailan daw kami yayaman. Ayan yung kinukuha niyang impormasyon. Yan guys. Makikisayaw naman ang aming modrakels mamaya. Magcha-cha-cha siya. So ngayon for today's video, ilan muna. Don't push me! Ano nga ngaran? Scarlet. Hindi, susay. Aray, tubig ang ngaran mo. Minsya. Don't push me, Minsha! Don't 10-20 like that. Wow! Ang ating boy ngayon for today. Yan. Very handsome. Very handsome, but small, terrible. It's looking for RB. Yan. Yan ang ating brother. Sinisiguro niya masyadong dapat pantay yung flooring. Dapat pantay. Yan. Kung nakikita nyo guys, mahaba ang kanyang nguso. Binatangan mo yan din yung plastic. 1 pulgada ang kanyang nguso ngayon. Yan. Nagmana siya sa aming ina. 1 pulgada rin ang kanyang nguso. Kitay mo, ano isang pulgadan mo. Yan. Kung nakikita nyo, ayan yung gisa
Dinobo. Masabitan na ng kilo. Ang ganda ng langit ngayon guys. Kung nakikita nyo guys, ang ganda ng ating langit. Yan. Yan yung seawall namin. Ang ganda ng seawall at ang ganda ng langit. Yan. Uy! Kulag. Karapot mo sa lid saan? Huwag mapako. Kung hindi talaga ano binabayan, yan na. Oh, nagagalit ang ating mother. Kasi siya ang engineer dito. Dapat daw ginaganon-ganon para maggasod. Yan. Kasi nadidigi, diyan na sa nalay no. Yan. Patuloy pa rin ang aking jumangkin sa pagbuhos ng tubig. Kasi parang sinisip-sip lang ng ating buhangin ng tubig. Dapat hindi ganyan. Dapat meron tubig pa. Yan. Oh. Nagtatalo ako si Mario at si Marites. Oh. Galit na galit si Mario. Nagagalit si Mario kay Marites kasi hindi sinusunod ni Mario si Marites. Yan. Apin nga kay Yan, nagtatalo-talo sila guys. 1 minuto para kay Aling Marites. 1 minuto, May. Aking arrange mo ko. Yan guys. Para sa akin, ha? Oh, 1 minuto rin kay Mario. dapat kinta. Pen. Tingnan mo rin kinta. Bakal. Yan. Bakal na krusada. Oh, purman talaga. Bakal kita ka na. Bakal kita bakal. May bakal dyan. Oh, yun. Numero 8. Kasi ano sana 8. Mas Oh, it's a 105. ano saan? Yes, of course. Mamira mo sa... Pira sana. Saan? Limang bakal ang Oh, 5 bakal. Oh, it's okay. Ano masasabi mo, RB, sa ating bakal? Congrats. Congrats. It's a... Ano masasabi mo sa bakal? Kung sino man ang nangangailangan ng construction dyan, nandito ang ating pinakagwapong RB. Yan. Ano masasabi mo? Kahit saan sulok ng muda daw, nandito siya. Yan guys. Yan, papalahin kayo. Sa gabi, magpapala siya. Sa araw, magpapala pa rin. Yan, nakikita nyo guys. Oh, yan din ang ating, ano, jumangkin. Bakal. Bakal. Ano, bakal? Diin ang ating bakal. Wala tayong bakal. Diin ang ating bakal. Wow, si Aling Mario. Di na. Kumana ning kuan yapin tanga na dide. Usayon. What? Ako pa kamo sa nagraba dide. Yan. No. Akot na, tubig. Yan. Oh, tas si Mamay, nadadagit na si ating Mamay. Ano masasabi mo, May? Mas matibay ang graba Sa? kaysa bakal kapil kalawangan man sana. Talagang tama. Mas matibay daw ang graba kaysa sa bakal. Usayon nga nay. Parang ibabalik. Bakal pa bakal. Hindi na. Hindi ka nagwa. Usayon nga nay. Usayon na parang ibabanig diyan. Hindi yung kalat-kalat. Hindi ka nagwang kwarta. Wait guys, kakat ko muna. You guys, tinatangbakan ng ating Marites and Mario ng graba. Yan. Paano yung pagpantay niyan, Aling Marites? Paano? Dapat ginaganyan. Tumabang ka na hindi ka na magparari mo. Oh, nagagalit ng ating Marites. Huwag dapat ganyan, May. Tawa, May. May, busy. Oh, ang sipag ng ating Mario. Ang sipag ah. Kung saan nakikita nyo, ganyan dapat ang ating Mario, ang Marites. Yan. Andun ang ating dambuhalang progom. Yan. Kung nakikita nyo ang sipag ng ating dalawang Mario. Yan. Oh, sayang ang kojik bango. Kinukuha mo sa aking Dorobox. Yan. Yan po yung tagakuha ng aking kojik.
nalalaman ko na lang, ang unti na lang ng aking kojik. Ito mamaya ito pagpagluta. So ito injection. Hindi dagol. Alam nyo, tanggapin nyo kung anong kulay nyo. Kayo manggi. Kung ano kayo, tanggapin nyo. Anong sinasabi mo? Kinabababa ang kailangan ito, bay? Ayan yung marangal daw na trabaho. Magbilad sa araw. Yan, yung isang Mario. Paano ang pagbaili ng budots nga? Hindi ka palang tataw. Hindi tataw ang ating Mario. Oh, yan din. Manginginom dun. Yun, manginginom daw. Oh, may tumutubo pang apay. Apay sa Amerikano. May apay, tas may kano. Tama na ganyan na grabe yan? Ano masasabi mo, Mario? Tama na ba o hindi? Tama na. Yeah. Uy, si Mario pala nag-simbag. Ang Forman, Mario. Tama na yan. Ay, tama na daw. Halo na sa ibalik. Ano masasabi mo, Ali Marites? Kulang pa o tama na? Tama na. Aw. Hindi man paabotin din sa kuwan. Oh, nagagalit si Aling Marites. So sa PDR. Gusto mo na ibaba sa gulaban. Hindi, alin na. Alin na nga dyan, Forman? Nakita nyo, tambak na yan. Kasi ipopluring na, yan. Ching! Ano sa din na yung dapat pagbatak ng graba? Sabing parantay. Pasadusan pag-aso. Sadun mo, May. Sadun mo. Yan, pantayin mo. Dakala sa dakala, saday-saday. Oh, sige. Andito ang aking bonak. Ano masasabi mo? What? What are you saying? What is your name? I'm JK. Wow! How old are you? I'm JK. How old are you? I think. Yes, I'm 3. Yes, of course. Andyan yung mga dalawang marites din. Aking jumangkin. Marites din. Nakikita nyo? Medyo magulo pa sa ating bahay ngayon kasi di pa nalilinisan. Papalinis ko siya sa ating Mario, yung dalawang doon. Oh, nandito pala si Aling Marites. Mamay. Yan. Si mamay ko niya. Si Mamay pala. Mamay Marites. Mamay, Yan, makikita. Mamay Marites ka naman. Ano sabi mo? Ano ba? Ano ba? Ano si Mamay? Mamay at Mamay Marites. Ano sabi mo? Mamay Marites. Mamay, Matis. Yan. Nag-dry. Kung nakikita nyo, yan, magpapaploring nga tayo kasi may dumating ng onti ng pera kasi dahil sa kung walang aking prugom, wala rin tayong pera. Di ba, Mother? Yan. Malapit na pala guys ang aking birthday. Kailan nga ulit yun, May, na aking birthday? May? November 8. Yeah. November 8. Imbitado kayong lahat sa may regalo. Ibad may ning adunong kita din ng mga Imbitado lang, walang pagkain. dito first time natin maghahanda dito sa ating loob. Yeah. Diyan ako maghahanda. Ngo, ayan baka sa may pilitan ngo. Baka sakto niyan, baka mag-umpisa na rin kami sa ating negosyo. Di pa tapos kasi. Huwag kayong hot siguro. May mga basher na kaagad tayo dyan. Sa mga comment natin dyan na ano. May mga comment sa atin.
Na ang pangit daw ng ating fashion bar. Hindi pa yan tapos eh. Mayroon pa tayong mga design. Dito, lahat-lahat. Mamaya, makikita nyo sa pagkatapos nitong bar na to. Mag-i-explode. Nay. Muna, kaya nanay. Makikita nyo. Medyo Tubig, malaki. tubig. Diba dyan pa nga o? Di pa ako pinadara nung sako na. Makikita nyo ang ating gisa. Maganda talaga siya guys. Tubig, nga nay. Mga tulong balde sana. Ay! Nandiyan pala siya. Nandiyan pala si Mario. Wow, ang ganda ng katawan ng Mario. Wow. Tulong balding tubig. Yan. Ang kamay ako Yan. bango talaga. Talagang iba man si Bango. Ako bilib. Ako bilib kay Bango. Pagkuhan na narap gas. Ano yun, sana ang pagbubo na. Ako bilib. Dapat baso, Bong. Nar. Dapat baso. Puro yan, Jen. Taratagay tayo, tapos hindi. Punta sa malayo, sama na. Okay. Yan guys. Mahina lang. Luay, luay. Luay, luay. Luay, luay. Ito narap gas. Yan. Ay, not very good, Mai. Yan. Yan! Gayahin mo si Aling Marites. Mamay Marites. Yung Sabado na napirot na ako. Meron Sabi naman. ko, hindi ko maninusip si Ngango. Aninusip ko si Marjorie. Yung usip ko na yan si mama niya. Hindi, ngari-ngari ko na sana. Nya si Bango, si Ngango, naginuman mo yung kamu igda nga na sa market. Nagamarites na naman si Aling Marites. Tunay na Marites. Di ako nakaigda. Sugdaan ko. May Mario. Mario man pala nga ningagum ko. Yan. Oh, yan! Dapat baso, kanda po! Isus ko man maluya, men. Yan. Nakikita nyo ang ating Mario? Binabasa tayo sa ating paa. Yan. Ako bilib man talaga, Kibong. That you believe in magic. Tinamuhalot na kita ni sa lasakaw. Tuloy mo. Para kita ano. Hindi mo aram susunod, ha? Kaya pala hindi mo na nasundan. Sakaling ikaw ay lalayo. Oh, kung sa may mga, kung gustong may kumuhang singer dito, meron tayo dito isa. Damhin mo na rin pati ang puso. Mas magaling yung anak kumanta. Wait lang. Matiin mong kanta ko, May. Araksan ni dapat ang pagkanta. No, to kanta ko na I love you. So I love you. Hindi, so ano? Papalagon ko si Titi tapos si Starlet. Sa araw gusto ka laging makita. Ito dapat. Baro ano to na panira? Hindi ko aram. Yes, ka na panira. Sa araw na gusto ka laging makita, sasabi sa iyong paglalambing. Pag di ka nakikita, ang puso ko'y nangihina, na para bang pag wala kay, wala na ring saysay ang buhay. Ano yan? Abi kasi rin ito. paano finish? Oh, Ano lang naman yan, rap? oh, Pwede ang pang-finish ano is puro ng siminto. oh, Malinig ka na yan. huwag ka lang umalis. Kian mo. Nagpakit pala yun. Yan, maya-maya na nga guys. Guys, nandito may nagsiselo sa ating barkada. Ano mo yung nagtatago? May! Kaya maunong ka. Saan ka nandiyan ka? May alien talaga si Mamay. Tawa naman, isus ko para saan gatos. Binagyan ko na si Aling Marites ng pera kapon, tapos kukuha ng pao ng 100. May, kagawa na nga na yung likod ko. Kagawa na nga. Kagawin mo nga na yung likod ko. Lat lang. Lat lang. Kagawin mo nga na yung likod ko nila.
Tayo, prank tayo. Maghahalo na po ang ating dalawang Mario. Yan. Kung nakikita nyo guys, siya ang maghahalo ngayon for today. Yan. Kung nakikita nyo ang ating mansion, ganyan pa rin yan. Masasabi mo, boss? Wala kang support. Yan, guys. Maghahalo na si Aling Mario. Ay, Aling Mario. Si Paring Mario. Yan. Paano? Wow! Nakita nyo guys yung paghalo niya? Wow! So amazing talaga. Wow! Uy, dinagdagan pa ng ating Mario. Yan. Yan, ganyan yung paghalo ng ating semento. Bango! Ngayon ko lang to sasabihin sa buong buhay ko. Ikaw lang, wala nang iba. Napakahusay nyo. Ako naman sa inyo magpapasweldo. Hindi ka, ano po? Nakikita nyo, sinasagap niya ang semento. Tatumatalbo. May, ano sinasabi mo? Sigarilyo. Ate ka, record. Hindi ah. Iba-vlog po Hindi ah. wala ni. Record. Ano, nagkakondisyon. Yan, Magiinom daw kami mamaya. Uy, nagagalit sa ating Aling Marites. Paano yung galit? Tignan ko nga. Paano? So scary. Scary with the stairs. Tama din mga tawag to. Pero basta may bakal kita din dyan. Oh, talaga? Oh. 4 kita. Kaya naman, magayon naman ang kondisyon. Gayon nun guys. Magayon ang kondisyon. Hindi na babae na, inom sana. Tayong talo dito guys. Tayong talo pala dito. Painom na naman. Yan guys, update maya. Nakikita nyo guys, ganyan yung semento natin, hollow blocks. May mga bagay talaga may antigo talaga dito sa bahay. Paano yung antigo nga? Paano yung antigo? Antigo, dali na. So antigong ipon. Uy, tawang-tawa si Paring Mario ah. Oy, sisa nagsabing ikang magning halo dyan? Ha? Unang juntis ang pahaloan. Alo dito, juntis. Maghalo ka. Ayan. Diyan, dagito si Aling Marietes. Wow! Tawang-tawa si Minsha. Ning Paring Mario, ano masasabi mo sa ating flooring ngayon? Ay, ayos. Ay, ayos. Uy, ang galing naman ni Mario. Bye-bye! Yan, kung nakikita nyo guys, nagsiselfone sila ng ating... Yan guys, nagsiselfone sila ng... Yan yung cellphone na bago ng aking program. Yan, kita nyo. Ay, dapat pala, dyan ako nagbablog. Parang saan. Wait lang, papalitan ko. Dahil nainggit ako sa aking program, nakita ko itong camera na to. Pwede naman pala siya ganyan. Yan. Back to back. Yan. Po. Tulo. Puntahan natin ang dalawang Mario. Yan. Nakikita nyo guys, andyan. Yan, nagmamodel sila dalawa. Ah, yan ang ating. Yan, yun yung langit. Napakaganda ng ating langit. May nagbibilad ng palay. Dalawang tao. At may nagbibilad din ng graba. Yan. Nakikita nyo guys, napakasipag ng ating pamangkin. Jumangkin. Ayan guys, nakikita nyo yan, natubo yan. Bunutin nyo guys. Ay, di masyado nabunot. Yan. Uy, may Mario. Yan, nakita nyo guys. Uy, ang ating bona. Anong masasabi mo, CK, sa ating flooring? CK, anong masasabi mo? I'm JJ. I'm JK. Ano masasabi mo sa kay Tito GR? I'm Say mo, JJ. incredible. I'm Pepper. What? I'm What? JJ. I'm JK. Hey mo, hi, I'm JK. Hi. Hey mo, hi, Hi. I'm JK. I'm JJ. Oh, kiss mo sila, kiss. Wow, ang ganda naman. Galing-galing ng ating, ano, Little Mario.
Yan. Camera. Wow. Makikita niyo guys, yan. So very, very happy. Ang ganda naman ng ating ipo-flooring ngayon. Ha? Nakita niyo siya guys, ganyan pa lang siya tignan. Pero pag makita niyo siya pagtapos na, iba-vlog-vlog ko siya sa inyo. Pati ang ating customers. Yan, nakita niyo, napakasipag ng ating Mario. Kasi mamaya guys, meron ditong sayawan. At sa sayawan, siyempre, uso yung inuman. Yan. Sabi ni paring Mario, yung sweldo niya ngayon ay bibili niyang alak at sigarilyo. Hindi ko nga alam kung bakit ganyan sila eh. Imbis na ipunin ni paring Mario, ayaw niya naman ipunin. Ano masasabi mo mamaya? Kung mag-iinom ka ba? Bakit? May problema ka ba? May problema ka ba? Wala. Ay, wala naman pala eh. Nadine. Ano pangalan mo? Nadine? Nadimonyo? Yan guys, kung nakikita nyo. Wow, napakaganda talaga ng ating langit oh. Yan. Okay guys, update mamaya. Nainggit ako sa aking program. Nakita ko itong camera na to. Pwede naman pala siya ganyan. Yan. Back to back. Po. Tulo. Puntahan natin ang dalawang Mario. Yan. Nakikita nyo guys. Andyan. Yan. Nagpamodel sila dalawa. Yan ang ating. Yan. Yun yung langit. Napakaganda ng ating langit. May nagbibilad ng palay. Dalawang tao. At may nagbibilad din ng graba. Yan. Makikita nyo guys, napakasipag ng ating pamangkin. Jumangkin. Ayan guys, nakikita nyo yan, natubo yan. Bunutin nyo guys. Ay, di masyado nabunot. Yan. Uy, may Mario. Yan, nakita nyo guys. Uy, ang ating bona. Anong masasabi mo, CK, sa ating flooring? CK, anong masasabi mo? I'm JJ. I'm CK. Anong masasabi mo sa kay Tito GR? I'm Say mo, JJ. incredible. I'm Purple. What? I'm What? JJ. I'm JK. Hey mo, hi, I'm CK. Hi. Hey mo, hi, Hi. I'm CK. I'm JJ. Oh, kiss mo sila, kiss. Wow, ang ganda naman. Galing-galing ng ating Little Mario. Ano? Yan. Camera. Wow. Nakikita nyo guys, yan. So very, very happy. Ang ganda naman ng ating ipo-flooring ngayon. Ha? Nakita nyo siya guys, ganyan pa lang siya tignan. Pero pag makita nyo siya pagtapos na, iba-vlog-vlog ko siya sa inyo. Pati ang ating customers. Yan, nakita nyo, napakasipag ng ating Mario. Kasi mamaya guys, meron ditong sayawan. At sa sayawan, siyempre, uso yung inuman. Yan. Sabi ni paring Mario, yung sweldo niya ngayon ay bibili niyang alak at sigarilyo. Hindi ko nga alam kung bakit ganyan sila eh. Imbis na ipunin ni paring Mario, ayaw niya naman ipunin. Ano masasabi mo mamaya? Kung mag-iinom ka ba? Bakit? May problema ka ba? May problema ka ba? Wala. Ay, wala naman pala eh. Nadine. Ano pangalan mo? Nadine? Nadimonyo? Yan guys, kung nakikita nyo. Wow, napakaganda talaga ng ating langit oh. Yan. Okay guys, update mamaya. Yan guys, yan lang yung ipapakita natin muna ngayon. At nagugutom na ako. Magluluto na kami ng julam. At maglalaps na kami. Nila paring Mario at saka ni Ali Marites. Yan. Am na din. Nadimonyo ka. At kung nakikita nyo guys, pagod na rin ako mag-vlog sa araw na to. Yan. So, bye-bye mga
pamilya. Uragon. Maway mga Uragon! yan, mga taga Bicol ka, Uragon ka. Bye-bye.